Good Father the Son, Holy Spirit, Amen. Salamat Pinoon sa among pagkuhan. Tipo na rin ang lawa. Hinapon ka, tagaan mo ng buligan mo ng grasya. O maayong panglawas. Maorad ko na among ipangayo. Sa ngalan ng Kristo. Amen. Amen. Hi! Kainan na. Ni ko ano ni siya. Ni-ready na. Ni-ready na din. Sabi na wala. Sige. Thank you so much for watching. Please subscribe si Buwana Rider. And shout out to Barbie Rider. Barbie Rider, kumusta naman ta ka Inday? Re, palit ko sa kung kanon Rick, be. Naray. Salamat sa imong pag-subscribe sa Cebuano Rider Barbie ha. Gwapa kay kayo. Charot. Re, palit ko to Rick, be. Baunanan. Kaya nadihat kung Asa? kanon Rick. Naslulis imong bag. Ah, bona na. Ang akong kanon. Barbie Rider, asa na ka ron? Mga sa ni Barbie. I-support sa media Barbie oy sa imong mga kuan, sa imong si tawagan na. Kaya na, huwag nang tagdaan eh. Sa mga subscriber ni mo, i-promote sa me. Dahil share your blessing. Charot. Alibing! Ayo, pikinig ko sa singa ng gadlaw. Ano man? Ako ni Biti. Dara, oh. Basin bitin mo. Kay, kay. Huwag ko katong balik kami. Guys, mga unta-utan na fresh from the oven. Yung maling ko anong doon. Mapatiran. Ay, ipakita. Dara. Mapatiran. Mo ni siya fresh na utan gikan ni Cebuano Rider. So please support. Cellphone, ilabay. Lagi ko. And also my vlog Barbie Salon, charot. Okay ra ay dili mo mo-support sa Barbie Salon sa ako lang Cebuano Rider. Kaya may mag-viewer ako ang kwan. Salamat guys. Nawa lagi. Nadre mo. Baby, kaon yan. Umiron. Oops. Kanan. Napay, sinog ba, oh? Then pa may sinugba. Dara. Sinog tong. Sinugba ug buwa dara parisan so. Dara, Bing, Bing. Ah, dara kayo. Ah, Parisa na o chicharon. So ang sabaw na diri ang undado pastikas. Pwede na. ilahi lah. Sana, di karera ko, eh. Utang raya ako, eh. Kaya, kita magpansit. Darang utang mo, pagkabot sa ulo doon. Chicharon niya. Lamay na pare sa chicharon niya. Pag Paris di agi mo ha. Ani mo ani mo ang heart. Kani mo kay good for the heart niya mo ha. Pag chicharon diha, pag chicharon. Kaya bata pa man ka. Sabi kay mga gore naman. Pus-pus na yung cellphone. Mukha ang kalabasa. Pampalinaw tingin. Ah, Daghang kani siya og usage. Kuan. Ayaw. daghan diri, oh. Sakto ra ang timpla guys, tabang-tabang. Mara ito sinog ba? Dili kay ko ganahan Oh. o parat na utan sakto ra gid siya. Pag paano mo kasi kapangan. Ako din okay. Medyo mare. Okay lang magnaibuwad. Sakto lang. Pasingin. Kapag gali sakto naman ako ah. O may laming utang basta parang. Ang lamig nga para ka nang ginamos. Gamay yung katungkuan. Isda. Lamay inibat nga kan sa phone. Ay, para kang chicharon. Kuman. Guys, mas okay pang tabang kaysa mo parat. Eh kung tabang, kung tabang ma-adjust mo lang siya. Salamat sa pagsuporta sa Cebuano Rider kay nidagan-dagan na yung subscriber. Salamat. No, gisa. Ikaw pa 500 yan, magkuhan ta, Magparapol. ano eh? 1,000. Ikaw ko 500, mag-perpili ta. Yeah, may kila to kaya natin 500 subscriber. Magmukbang. Kuan day guys, kanang kuan. Karon pa ako naka-attend sa kaon kay busy pa mi. So karon na sa mi nagtapok og balik.
Kay Cookie ko na. Uy! Sa nga naman, Uy! sir guys, ang hindi pa nakakita sa tech-edit ko, ito yung anak ko, editor sa Cebuano Rider, si General. Si Hi. Siya ang mastermind sa edit, charot. Anak kong pinakagwapo sa lahat. Yan. Congratulations to our newly grad as engineer po. So, Nakita si GR, nagtago. So, Hindi naman kayo legit. mag-bring happy siya karong June, guys. Tago lang diyan. Ito po lang ang pangalawang anak ko. Ito po yung katas ng Si food panda. Si GR. Kamang nang ako sinugba. Try. May kung kukuha sa silog ba? Yung Sarah. Hindi ako sarap. Damay gusto ba ka na? Damay gusto ba ka na? Doon kami to. Huwag na akong ikaw mo. Kaya naman sila. Ikaw si Bumari mo. Ano, nakabuhat ka? Buhat eh. Huwag na akong ikaw mo. Ikaw na ito. Ikaw din ang Kaya na kilo. after. Kuha lang na rin mo. Buhat lapak. Ha? Kuha lang. Ang saan sa atin ako rabi. Ang sa'yo mo ha? Sila ka buo. Sabi lang ito sila. Jackpot? Tagotso. May bulan mo dyan eh. Hindi ko sa sakit. Ayun. Pati lang kayo. Kaya bahag, bago. So, 24. Ilan ba? Dagang. Kaan tayo? man. Ako mag-ikaw sa baho dun. Ilang lang ito lang. Okay. Ha? Winston, tagotso sad. Wah. Nah, atong kan go fokusan go. Kaya papa. Kain. Ay, kapag nagkuha ka, panay kaon ha? Ako yung mapit. Ano man na? Mali, baso. Na kayo ko. Na yung may kadyan. Nga pa rin, doon ka po kuha. Sakto na rin ka. O, doon ka din ha. Bila kong pasarap. Pero So, nanindas ako guys. Na-release ako og Winston og Mighty. May na lang. Nakali nami og balik ni rin ang tawar. Kita ka. nakali nami 30 kapin. Ka. Dari galing ko. In just 5 minutes. Ang kita. Nakali nami 30. Di mali yun. Pag umasa dito sa kanya, hindi niya ang lugar. Dapat wala. Wala. Ito, di mali eh. Kanina lang. Ito man luto kayo. Ano magbuhat? Dahil sa gamay nung. Ya. Pero, Alam mo po. bye-bye lang sa kaya. Share namin sa buwan. Basta nagabuk. Tapos lang buhat. Pero okay na nila, palabi kayo. Utan man ang kwan. Kita ada katang pagpusog-pusog no, gimbong. Katang pagbansa. Pag-trito. Ha? Kita hawa, kita ada pagpusog sa raspberry. Wala. Ganyan, pangatlo, una kami dilan. Ha? Salihan pa. Din matugi ka na subscriber. Bakit tayo ba lagi? Nasa bansa mga YouTuber. Ah. Kung dyan na subscribe, mawag tayo ba? 100 kapin. Basa si Bagkan. Lagi rin. Kasa man. Ngayon sa Bagkan na. Kasi kitabangan ka ni Vice Ganda. Hello Vice Ganda.
Pag napanood mo to, please subscribe to your followers. Abot lang ba sila ba to? No, trap! No! No, trap! Ipamigay mo naman sa amin yung iba, yung kuan subscriber mo, guys. Tsaka brain damage. Brain damage. Hi, brain damage. Always ako kuan sa iyo, nag-watch, subaybay sa yung house tour. Paano, ha? Ano tayo? At saka sa iyo, Vice Ganda, yung prinangka na hindi kanila Mga ko. ano, dili kanila tag doon ni Kuan, kaysa tong tulo ka book na Hindi vlogger. Hindi pinansin ka. Ito ba ano nila? Si Kuan kasi Ang ganda ng house mo, Vice. May horse ka na design. Katong Remix. Ang tulo ka bayot. Oh. Si Chad o si... Dili Ah, tumawa ba? At saka si Kuan, Pranoli. Yung, Di na at saka ako Kapit Coke na. Team. Di ba kaon sa takas? Nakasubaybay din ako sa inyo. Kapit Team Lab at saka Hoy, Barbie Rider! Buhi pa ka, day! Dapat subscribe naman, day. Sa YouTube channel ko. Ang hirap ba? Di ka mo inamukok. Hindi ka makaukanon, ha? Nagtuo ka? Di ka mo At inamukok. saka si Mama Sam pala, Mama Sam! At saka si Koragan, Ay, kiluwa. Ay, taga i-cook din. mga Kiluwa beauty lab, ko din. beauty pageant vlogger. Hi! Be, tura, be. Kaon sa kanon, be. At saka si Ate Sharing, of course. At si Ate Sharing, paayo soon in town Inday. Basta tong kita kay sa Kuan, sa Giwanon. Kita ni Barbie Rider. Sana magpagaling ka na. Huwag ka rin mag-inom, ha? Di ka mo kanon, ha? Kaon sa rice. Ano na, sabi? Pila na oras na? Ganyan na. Ako na siguro. Palam ta. 12 minutes na. Cool. Paalam ka na. Alam ka na si Borano Wonder. At saka mag-kuhan ka na, mag-shout out. Dali, kayo may nang takot. Dali, dali ko. Mana? So ato na yung off. Hello guys, magpapalan na kami. Ako na rin kumain. Kasi mahaba ng oras. Maraming salamat muli sa pag-subscribe sa akin. At saka please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell below. Maraming salamat. Tagar ka. Bye. Hanggang sa muli, paalam.